Good morning mga idol. Ayan, papunta po kami dito sa ilog. Maligo kami. Kasama kong aking mga pamangkin at aking anak mga idol. May baong kami ng pinakro. Yung ginataang saging saba. Yun, ang dali na po ng tubig. May bangka sa kabila. Sige, kumain ka muna bago kakain muna. Bago magtubo dyan sa tubig, makain muna ka. Ayun. Lakas yan! Wala kong t-shirt. Ito yung aming baon mga idol. Pinakro. May sukal yan, be. O jacket! Isasabihan! Oh! Hindi ko ba nakasaan? Kutsara. Turukin mo na lang sa yummy. Kit mararagta ko takit chinelas ko. Ba't ako malkit? Takpan mo kit, takpan mo patapos ki. Ate! Kala ko may shot kanina yung kanina. Yung isa kumakain pa ng kumakain pa ng saging. Pinakro. So mga torch mga idol, ligo-ligo tayo muna kami.